Good morning mga kamigs. Magpiprito tayo ng isda, ano? At maggagata tayo ng kalabasa at malunggay. Yan ang natin, ricado, bawang sibuyas, lemongrass at ito ang gata. Yan, ang lalawak natin sa gulay mga kamigs ay kukuha tayo dito ng prito. Yan, lawak natin sa gulay. Ano mga kamigs, ang ating lulutuin ngayong tanghalian. Yan. Maya na lang, kamiks. Pati mo muna ang magpiprito. Mga kamiks, magluto na tayo ng isda. Prituin na natin. Yes! Para luto na tayo ng ulam sa tanghalian. Ayan, kamiks. Prito muna tayo. Itong matambakan. Pareha itong mga isda mga kamiks. May galunggong, may sugo, may asuos, may takpan. Yan ang mga isda dito. At malagapas, mayroon pa. At may alumahan. May alumahan. Anim na klaseng isda mga kamig ating niluluto. Ayan mga kamig. Ayan mga kamig. Kamig, yan ang unang salang natin. Ayan. Anguin natin mga kamig. Mataba ang isda. Nadikit. Mga kamig. Salang lang tayo. Ito. Ayan mga kamig po. Dito tayo ngayon, magpitong pang-ila. Ang partner natin sa binataan kalabasa, may malunggay. Yan, maya na yan. Yan mga kamig, maluluto na naman ang ating pangalawang salang na ating piniprito. Ayan. Ayan mga kamig. Anguin na natin mga kamig. At tayo ay mag-prito na ulit. Ayan. Ito na mga kamig. Pangatlong salang. Ayan. Alumahan sa kaasuos. Ayan mga kamig. Ayan ang ating pangatlong salang. Ayan mga kamig. Ayan. Ayan mga kamig. Break pa rin natin yung pangatlong salang at maluluto na naman siya. Maraming didikit-dikit ang ating isda.
Yan, mga kawig, yung ating pangatlong sala. Ito na mga kawig, hanguin na natin yan. Huwag na natin patagalin. At ay lutong-luto na. Yan. Ito na ang bisugo. Nilagapas. At galunggong. Yan. Ang apat na salang tayo mga kawig. Yan, maya-maya na yan. Mga kawig. Yan ang ating pang-apat na salang. Hanguin na natin. Yan. Isalang na natin yung paakan. Yan. Paakan yan ang tawag sa amin dito. At galunggo. Yan. Yan mga kamig. Yan ang ating huling salang. Sarap mga kamig. Ang prito. Habang luto ay mitikin. Yan mga kamig. Maya-maya na. Pagluto na. Yan mga kamig. Ang ating huling salang. Balik rin na natin. Yan. Kukuha lang tayo mga kamig ng ilang piraso na prito. Ilalawak natin sa gulay. Yan mga kamig. Ang ating luto ngayon araw. Yan. Ang ibang prito dyan mga kamig. Ihalo natin sa gulay para masarap. Yan mga kamig. Malapit nang maluto yan. At atin ang hanguin. Yan mga kamig. Maya-maya na lang yan. At isalang na natin yung ating gagataan. Mga kamig. Yan ang ating gata. Lagay na natin yung tanglad or lemongrass. At ito na ang ating sibuyas, bawang. Lagay na natin. Umpisa na natin magluto ng gulay, mga kamigs. Ang lutong probinsya ng Bicol. Yan, mga kamigs. Simpleng luto lang tayo, mga kamigs, ngayon. Tayo ay maggata-gata ng malunggay at kalabasa. Yan mga kamigs. Yan o. Lagay na natin ang kalabasa. Yan. Yan ang ating kalabasa. Yummy! Yan mga kamigs. Takpan muna natin yan para mabilis kumulo ang ating niluluto. Ayan mga kamigs. Maya na lang. Kamigs, ayan natin ang ating niluluto. Ayan. Nakulo na mga kamigs. Ang bango ng lemongrass mga kamigs. Ayan.
ang ating ulam ngayong tanghalian. Ang bango, sabi. Sobrang bango ng lemongrass mga kamix, yung tanglad. Tapos, sarap talaga mga kamix sa gata. Ang tanglad, yan ang mga paboritong panglahok sa gata. Bicol, yung tanglad. Yan mga kamix, oh. Pakuluin na natin ang pakuluin. Yan. Diba mga kamix? Yan ang ating luto for today. Yan, ginataang kalabasa with malunggay. Grabe mga kamix. Pero ang lahok natin dyan, prito mga kamix. Para hindi siya nadudurog. Pag sariwa kasi pag ganyan, nadudurog siya. Kaya piniprito muna natin. Para hindi siya ganong madurog. Yan mga kamix. Pakuluin lang natin ang pakuluin yan mga kamix. Para mamaya ay ilagay na natin yung malunggay. Yan o. Diba mga kamix? Ganyan lang yung paggagata. Yan. Sabay ilalagay na natin yung kanyang prito. Yes! Na pakan ang tawag niyan dito mga kamix. Yummy! Yan. Yan mga kamix. Yan mga kamix. Kulong-kulo na ang ating kalabasa. Ano? Lagay na natin mga kamix yung malunggay. Yan mga kamix. Yan ang ating malunggay mga kamix. Sarap yan sa gata. Magaling sa bata. Magpatalino. At magpalino ng mata. Yan mga kamix. Ayan mga kamix, takpan muna natin para kumulong-kulo na siya mga kamix. Kamix, simulan na natin ang ating niluluto. Yan o, lagay na natin yung pampabango pa. Yan mga kamix. Ito mga kamix, so, pag piniprito natin, hindi siya nalalamog. Pag sariwa yan mga kamix, durog na yan. Diba? Kahit anuin natin yan, hindi madudurog yung isda natin kasi pinirito na natin yan. Ano mga kamix? Ang ating ginataan. Yan, lagay na natin ang pampasarap sa magic. Yan mga kamix. At lagyan na natin ang purong gata, mga kamix. Na lalong papasarap sa ating ginagataan. Yummy! Gulay. Shoutout yan sa mga may hilig sa gulay na gata. Sa mga kababayan nating mga Bicolano. Yan. Shoutout kay Idol Macmac TV Official. Magaling magluto ng gata. Yan, sa kanya ko nakita yung
pagluto ng gata na ang lahok ay pritong galunggong. Yan mga kamiks. Kay Kuya Makmak TV Official. Yan, shout out po sa iyo. Sa iyo ko lang nakita yung pritong galunggong na hinalo mo sa gulay na malunggay. Kaya nag-try din tayo. Siyempre, Bicolano kasi si Kuya Mac, kaya magaling maggata. Ayan. Lagay tayo ng asin, mga kamigs. Kunting asin lang. May ano na natin yung kanyang lasa. Ano, mga kamigs, yun ang ating ulam for today. Ayan. Ayan, mga kamigs. Parang ang sarap ng kumain. Ayan, basahan natin. Grabe kamigs. Ang sarap. Nice. Oh, grabe. Kaya sabi ko sa inyo, mag-a-add na naman kayo ng extra rice pag ganyan ang ulam ninyo. Ayan po. Nakaluto na naman tayo ng masarap na ulam sa tanghalian, mga kamigs. Yan. Yan po. Oh. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga ginagawang video. Shout out po sa Barangay 101 sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel at sa Barangay 101. Maraming salamat po at sa Team Love. Thank you very much. At lagi kayong nandyan sa aking channel na nakasuporta lagi. Yan po, hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi, saan po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi! Jesus love you po. Bye-bye!